Boom! What is up guys? It's your boy Randall Delvin, muling nagbabalik. At ito na naman tayo sa mga isa natin vlogs na alam nyo na, walang kwenta. But anyway, may evict na naman ulit kami sa apartment dahil mag-spray na naman ng pest control. So yun, ngayon ang oras natin ay 10:05 AM. At may pasok ako mamayang gabi ng 7 PM. So, ayun. Good luck sa akin. But anyway, hanap tayo ng gagawin ngayon. May nakita ko sa internet, sa liquor store ng Halifax na nagbebenta daw sila ng Johnny Walker na limited edition White Walker for like Game of Thrones. So, kung fan ka ng Game of Thrones, alam mo to. So, ito pakita ko sa inyo real quick. So, ayan siya. White Walker by Johnny Walker. So, limited edition siya ng Game of Thrones. So, tatry natin kumuha dito. So, dyan. Sa Bayers Lake Park. Malapit lang dito yan. Apparently, 4 na lang yung stock nila doon. So, hopefully makakuha pa tayo. Magandang collectibles yan. Hindi ako yung super fan ng Game of Thrones, pero pinapanood ko siya every once in a while. Ayun. Tapos manginginom pa ako, kaya goods na goods. Kaya rin ginaganahan ako lumabas ngayon kasi tingnan nyo yung weather sa labas. Pakita ko sa inyo. Kabib, kita nyo naman, sobrang araw, di ba? Napaka-araw. Napaka-araw, kaya perfect yung weather para lumabas. So, plano natin ngayon is bumili ng alak na yon. Tara, sama ko kayo doon para hindi tayo puro bahay vlogs, okay? Let's go. Boom, so ayun, tuloy na kami na ibig sa bahay ni Kuya. Dala-dala ko na yung backpack ko. Hindi tayo. Ayan, tapos bababa muna kami saglit sa mga pinsan ko. Then, lalabas na tayo. Okay, let's go. So ayun na nga, bibili na kami ng alak kasama kong pinsan ko. Subukan na namin. Let's go. Sana meron pa. Pipimp my ride namin yung sasakyan niya. Bibenta mo na ba ito next year? Bakit? Hindi ka pa bibili ng bagong kotse? Ako na bibili na ito next year. Hanggang kailan ba yan yan? 2 years. Bilhin ko na mo, 500 next. Makaka-copyright pala ako na ito. Kung ano ko na lang, time-lapse ko na lang. Pag nagsasalita naman ata over, hindi. So, ganun pa rin. Parang assistant, yung nakasabay namin lahat, yung unang dating dito sa ano, may nakasabay yung namin yung dating dito. Ano rin siya, parang farm assistant siya. Sa Toronto. Madali lang. Hindi, di pa start yung ano, parang ano siya. Professional skills. Ano yun, inaro yun, di ba? Dapat pangalan ng gamot. Ito, pag nag-start mo. Meanwhile. So yun guys, nandito na tayo sa Alakan. Ito yung bibili natin. Let's go. Hindi ko alam kung pwede mag-film dito or ano.
Kaya low-key lang tayo. Pakita ko lang sa inyo yung mga bentahan. Wala palang weed dyan. Dyan wala. Wala. Akala ko lahat din. Oo nga, akala ko rin eh. So yun guys, tapos tayo mamili. Nakuha na natin siya. Ayan siya. Sa gilid. His winter is here. Nakalagay dyan. So yun yung NSLC doon. Ayun lang yung way para makabili ng alak dito sa Halifax. Kaya walang tindahan dito na yung sa tabi-tabi. Para bumili ng Red Horse or ano. Tapos yan, ayun yun. Tapos yung yan. Diyan bumibili ng mga alak. Tapos diyan din bumibili ng mga weed, ng mga cannabis and all that shit. Kailangan mo lang ng ID na matured ka na 19 years old pataas ka na. So yun. Uuwi na kami. Dahil papasok pa siya. So pasok pa sa mamaya pang gabi. Kaya yun. Mamaya na lang. Peace. Mas sa kay JJ, diba sabi, yung plano ko nung una, bebenta ko yung drone ko. Yung mahal? Oo. Oo. Tapos may nag-offer doon parang 300. Tapos sabi ko, masyadong mababa. Parang ganun-ganun. Oo. Tapos big parang naging salty. Sabi niya. Ano sabi? Sabi niya, kaya ko naman kumuha ng ganyan ng 400 eh. Sabi ko, kaya mo naman pala, ba't dito ka bumibili? Tapos sobrang nagalit siya, sabi niya. May racist siya na sinabi na ano eh. Kumbaga parang kumbaga Pinoys, parang ganun. Tawag dito, sabi ko, bakit hindi ka pa binilan ni mami ng bagong drone? Kaya nagiging salty. Ano putik. Mag-o-offer, tapos pagka inindihan, nagagalit. Meanwhile. Mamaya na lang guys, nandito na ako sa bahay. Peace. So yun, nagsisnow na sa labas. Pakita ko lang sa inyo, real quick. So yan siya. Hindi siya gaano kalamig, kaya ganito lang yung suotan ko. Pero nagsisnow na siya. Oh, higa. Ikaw ng snowman. Ayun ang angel. Woo! Wow, nice! So yun, mamaya na lang magpipicture muna kami. Alright, peace. Oh, dali. Tara mo kami, yung snowball. Woo! Oh no. Just tell me if you're gonna throw it. Oh no. Go. Woo! So ito siya. Welcome sa Halifax. Ayay. Wow. Boom. So yun. Tapos na kami maglaro sa snow. Actually, first time ko maglaro sa snow. 3 years na ako dito sa Canada. Ngayon lang ako nakapaglaro sa snow. So, yan. Anyway, napasok na ako sa trabaho. Good luck sa akin. Kasi kanina pa akong 10 a.m. gising. Or 8 a.m. sorry. Tapos, ang shift ko hanggang 7 pa na umaga. So, let's do this. Let's go. So, yun. Kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, tsaka subscribe. Share nyo na rin to kung gusto nyo. Alright? Peace. Babush.